Yan. At may papakita ko sa inyo guys. Ito po oh. Na-amaze ako sa tanim nila guys. Nagtanim sila dito ng kalamansi. Ito yung kalamansi oh. At tumubo siya guys. Meron pang sunflower. At tomatoes. Yun yung kamatis niyo. Humilog na yung kamatis oh. Oh, diba? Ang daming bunga. Oh, hinog na yung kamatis. Yung caretaker ng building na to guys. Ito oh, yung building na to. May caretaker dito. Pero dyan lang siya nakatira guys oh. Dyan siya nakatira. Tingnan naman yung house niya. Hello! Oh. Panggali yata yun siya guys. Wawa naman siya. Yan lang yung bahay niya guys oh. Pero siya ang caretaker ng building na to. Yan siya guys. Ahlan! Kiyali bay? Tiki? Yan guys. Galing siya sa India. Taga India siya. Pero caretaker siya dito. Yan naman yung bahay niya oh. Diba? Kawawa naman siya. Sana kung may pera lang ako, bibigyan ko siya ng pang ano niya, pang Ramadan, pang Eid. Welcome back to my channel, Joseph Abis Vlogs. Hala, umulan guys. Oh, biglang umulan. Tsaka ang dilim ng paligid, oh. Ito na yata yung sign na talagang ano na. Tapos na talaga ang winter season. Oh, tingnan nyo. Biglaan talaga guys, ilang steps lang ng paglabas ko sa shop namin. Nandun yung shop namin guys oh. Ayun. Dun sa unahan. Ilang steps lang at biglang bumagsak ang ulan. Oh, tingnan niyo naman oh. Grabing hangin doon guys. Oh. Minasiwas ng husto yung kahoy dyan sa may school oh. My God. Alalala, dami pating ibon dyan guys. Pinasiwas talaga eh. Ayan, so magmasid lang tayo guys. Ng mga ilang minuto lang to eh. Siguro mawawala din to mamaya maya. Yung mga kasamahan ko si Mastor at saka si Ramon guys, nauna na pati sila ng konti. Ewan ko kung saan sila inabutan, baka doon sa may stoplight. Tingnan naman guys yung ano oh, langit. So ayan guys, ito kasing area namin. May mga schools dyan sa harap. Ayan. School yan. Nandito guys yung parang primary school nila. This is from kindergarten. Yeah, kindergarten. Or preschool, kindergarten. Tapos maganda handsome daw. Nandyan yung kanilang district office guys ng school. Dito sa Ashifa District. Yan po ang kanilang district office ng school. At dyan sa unahan guys, yan yung
elementary school. That's from grades 1 to 6. Yan, ang from grades 1 to 6. Tapos dun sa unahan, after ng, kasi may Shifa Mall dyan. May Shifa Mall dyan sa unahan, yung may kulay pula. After ng Shifa Mall, nandun yung kanilang grade 7 to grade 7, 8, 9, 10, 11, 12. So grade 12. Dun sa unahan lang din. So, masdan nyo lang muna guys. Ito lang muna. Weather update lang muna tayo ngayon. So, umulan po ngayon dito sa Riyadh. I'm sure hindi naman sa buong Riyadh, pero there are some parts of Riyadh na umulan. Kasi tingnan niyo po doon guys sa unahan, no? Sa malayong malayo yun ha, madilim po. I mean, talagang maano po yung langit. Walang liwanag. So, ibig sabihin malawak ang coverage ng ulan ngayon. Pero hindi naman ito malakas, hindi naman siya heavy rain. At least nahugasan ng alikabok. La, mafi. Alhamdulillah. Bad bukra, Eid Mubarak, ha? Inshallah. So ayan, lalakad na tayo guys kasi wala na, tumila na yung ulan. Diyan ako guys, sumilong oh. Ayan, it's a kunafa shop. Sasarap ng kunafa nila dyan guys. Tapos dito may mga coffee shops. At sa unahan ay may tawag yan, pharmacy. So, andito ang pharmacy. Ang ganda ng pharmacy na to guys. Ang ganda niya. Di ba ako nakapasok sa pharmacy na to eh. Parang nakakatakot pumasok sa loob. Sobrang linis. At yan ang stoplight. Magic. Biglang uminit to. Biglang uminit. Papakita ko sa inyo yung langit ha. Oh, look at the langit guys. At samahan nyo ako ngayon guys. Pupunta ako sa may Indonesian market. Doon sa may Indonesian bakala. Nandun yung some of the Asian foods. May mga Filipino foods doon. Bibili ako ng ano lang. Kung may biko, bibili ako ng biko. Yan ang kakainin ko sa iftar. Yan yung Shifa Mall na sinabi ko. Yan. At may papakita ko sa inyo guys. Ito po oh. Na-amaze ako sa tanim nila guys. Nagtanim sila dito ng kalamansi. Yan po yung kalamansi oh. At tumubo siya guys. May pang sunflower at tomatoes. Ano yung kamatis niyo? Humilog na yung kamatis oh. O diba? Ang daming bunga. Oh, hinog na yung kamatis. Oh, diba? Hindi na lang ginawa ng kapitbahay namin. Kahit napakalit lang yung garden niya guys, so but it's, at least oh, magagamit mo naman tong kamatis eh. Di ba? At yung lemon, yung kalamansi. Oh. Di ba ang ganda? May mga bata doon sa gate. Sumisilip sa akin kung anong ginawa ko. Sa inyo, yung caretaker ng building na to guys, ito oh, ang building na to, may caretaker dito pero dyan lang siya nakatira guys oh.
Ano siya nakatira? Tingnan naman yung house niya. Hello! Oh, Bengali yata yun siya guys. Wawa naman siya. Yan lang yung bahay niya guys oh. Pero siya ang caretaker ng building na to. Yan siya guys. Ahlan! Kiali bay? Tiki? Yan guys. Galing siya sa India. Taga India siya. Pero caretaker siya dito. Tingnan yung bahay niya oh. Diba? Kawawa naman siya. Sana kung may pera lang ako, bibigyan ko siya ng pang ano niya. Pang Ramadan. Pang Eid. Okay? Thank you. Inshallah, Ana Iji. Najib hadiya, inshallah. Bye-bye. Diba kawawa naman yung caretaker na yun. Doon lang siya nakatira. At sa malamang, maliit lang ang sweldo nun guys kasi syempre wala pang nakaano sa ano niya sa building nila wala pang nakarenta. So ayan guys. Ano yung itsura ko? Ayan, tingnan nyo naman yung langit doon no. May araw pero may ulan. Umulan bigla. Okay, so, malapit ako sa Indonesian market guys. Yan lang ang ganap ko ngayon at sisilip tayo kung ano ang pwede nating mabili doon sa Indonesian bakal. Ayan, so dumaan ako doon sa may chocolate shop guys, doon sa likod ko. Chocolate shop yun. At marami silang customer guys. Just doon dyan sa chocolate shop na yun. At nandito na ako malapit sa Indonesian market. Assalamualaikum. Apa kabar? Baik. Kef halik? Boys. Oh, ayan guys, so ito ang Indonesian bakala at ito mga paninda niya. Mga paninda nila. May mga Filipino foods dito guys. Filipino snacks. Ayan. So itutur ko kayo ha. May hopya. Bibili ako ng hopya. O, diba? Mga biscuits guys. Galing sa atin. Silang pansit. Kompleto din dito. Hindi naman kompleto. May makakapili ka din. Kung ano ang gusto mo. Kung anong gusto mong lutuin. At merong ano dito. Ito yung mga freezer ano nila, frozen products. Hindi naman yung ano niya. At mga kropik. Tawag nila kripok. Okay. Fi coffee alhen? May mga kopi ko. Parang gusto kong uminom ngayon ng ano, kopi ko. Sardinas. At higit sa lahat, ang hopya. Ito na ang bibilhin ko. May silang mga kakanin, kaso parang nakarang araw pa to. So dito na ako sa hopya. Hopya kambay, Wahed? Sita real. Sita, dalawa may bilhin ko. So 12. May noodles. May mga cosmetics din sila dito. Ayan. Pag hindi ako makakabili ng sabon sa bata, dito ako nabili. Sila mga iskinol. Alright, so i-end ko na guys ang video ko kasi nakabili na ako ng dalawang hopya. Hopya lang yung kakainin ko ngayon guys, hanggang mamaya yun. Okay, so once again guys, kung hindi pa kayo connected sa channel ko, please do subscribe and please like all my videos, Joseph Abis Vlogs. Ayan po. At hanggang sa muli po guys, see you again next time. Bye!